Opo. Kinuha ka sa bola. Tingnan dyan natin. Nagluhin din naman. Pero ko. Kanina. Ano sila ya? Opo, sila wang. Ako kasi. Ako to pa pinipiran ko. Connect. Hindi ako connect ko. Kanina ta sila na connect ko sila siya tay. Ano sabihin na no? Kanina ta sila lang ika. Hey, dito ako sa karing ako endo. Murvete talking